Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo. Praise the Lord! Magandang araw po sa bawat isa po sa atin. Tayo po ngayon ay nasa programa ng Tinig ng Pag-asa. So, tayo po ay muli na mag-aaral ng salita ng ating Panginoon para patuloy natin maramdaman ang pag-ibig ng Diyos. Amen po. Kaya sa oras nito, ito po ang sinabi po dito sa Matthew 22 verse 34 to 40. Sabi po dito, hearing that Jesus had silenced the Sadducees, the Pharisees together one of them, an expert in the law, tested with this question, Teacher, which is the greatest commandment in the law? Jesus replied, Love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your mind. This is the first and greatest commandments. The second is like it. Love your neighbors as yourself. All the law and the prophets hang on these two commandments. So praise God. Purihin natin Panginoon, tayo po'y manalangin sa oras na ito. Aming Amang, banal na makapangyarihan sa lahat. Kami, O Diyos, nagpupuri, nagpapasalamat sa iyo dahil ikaw ang Diyos na karapat-dapat lang sambahin, karapat-dapat lang purihin at pasalamatan sa aming mga buhay, sa iyong kadakilaan, sa iyong katapatan, sa lahat ng mga bagay na iyong ginagawa sa aming buhay. Sa umagang ito, Ama, sa araw na ito, kayo po, O Diyos, ang sumama sa amin. We pray for the Holy Spirit to guide us, Lord. Hayaan mo ang lahat na marinig ng iyong mga anak na nasa, Hallelujah, Lord, sa prayer room na ito, Father God. Lord, we pray, Panginoon, Ogan, na ikaw ang patuloy na kumilos, gumawa ng himala sa kanilang mga buhay. Lord, we thank you, we bless you, Lord God, in Jesus' name. Amen. So, praise the Lord. Bigyan po natin talaga diin ito, yung sinabi po dito ng ating Panginoong Yesus, na sabi dito, love the Lord your God, with all your heart, and with all your soul, and with all your mind. So, ang pinamagatan ko po itong akin pong katuruan, sabi dito, love the Lord your God. Mahalin po natin ang ating Panginoon, ang ating Diyos. Amen po. Ang Diyos po natin ay humihingi po siya, humihingi po siya sa lahat ng nanampalataya sa ating Panginoong Yesus na at sino man ang tumanggap sa Kanya, talagang ito yung hiningi ng Diyos sa atin, na yung devoted love. Amen po. Devoted love. Kung saan, ibig sabihin ng devoted love, having strong love or loyalty for something or someone.
No, ito yung hinihingi ng Diyos sa atin na lahat ng sumampalataya, nanampalataya Kristo, tumanggap ng kaligtasan, ito yung nais at gusto ng ating Panginoon na atin pong magawa para sa ating Diyos na buhay. So, ang sabi po dito din, no, katulad din po ng sinabi dito sa Deuteronomy 6 verse 5, love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your strength. Amen. These commandments that I give today are to be upon your hearts. No? Sinabi dito ng Diyos na kung nasaan dapat itong mga command ng Lord, ito yung utos ng Diyos, dapat ito ay atin pong isa puso. Amen. Hindi lamang po natin sabihin na, Lord, I love you. Lord, I love you. No? Pero masabi po natin na hindi lamang po sa labi, kundi ang sabi dito, with all our heart, no? With all our strength, with all our mind. Dapat natin mahalin ang ating Diyos. No? Dahil ang sabi po dito, no, kaya pagmahal natin ang Panginoon, no, dahil ito yung command ng ating Lord, no, sabi po dito, do not commit adultery, do not murder, do not steal, do not covet, and whatever other commandments there may be are summed up in this one rule. Love your neighbors as yourself. Love does not harm to its neighbors, therefore love is the fulfillment of the law. So ito po yung gusto ni God, no, na mangyari sa atin, na talagang mahalin natin ang ating Panginoon at mahalin din natin yung ating kapwa. So, ang sabi po dito, mayroon pong mga hinihingi ang Diyos, Ang pag-ibig natin sa Diyos ay mayroon pong requirements. Amen po ba? Yung mga attitude ng puso natin sa ating Panginoon na kung nasaan binavalue po natin. Amen? Pinahalagan po natin talaga yung atin pong pakipag-fellowship sa Kanya, yung intimacy natin sa ating Panginoon. Kaya sabi dito, we have to strive to obey Him. Amen po. Dapat talaga, sabi nga dito, ay pananabikan po natin ang Diyos. So, sikapin po natin na sundin natin na mataimtim, no? Na pangangalagaan ang Kanyang kalooban dito po sa lupa. Amen po ba? No? Kung titingnan po natin dito, na kung nasaan ang sabi dito na truly, those who truly love God will desire to share His suffering. Dahil kapag mahal natin ang ating Panginoon, dapat sinusunod po natin siya. At sabi nga po dito, yung dinidesire po natin na makabahagi po tayo sa suffering. Amen po ba? Makita po natin dito na maraming naglingkod sa Lord, even mabasa po natin sa Old at sa New Testament, yung mga testimony, yung mga patutuo, no, ng mga apostol ng Panginoon na talagang nandun yung sacrifice nila, nandun yung suffering nila para masunod lamang ang kalooban ng Lord dahil mahal nila ang Diyos. Amen po ba? So tayo din po, no, bilang nagmamahal sa Diyos, dapat mayroon pong, sabi nga po dito, nandun yung suffering din, kasama po tayo doon, na mga pinili ng ating Panginoon, no? Magsasacrifice po tayo ng ating oras, no? Sa pananalangin, no? Talagang magde-devote po tayo sa, no? Nandun na pagminsan ay kailangan natin matulog, pero nandun na dahil nandun sacrifice po tayo para sa Lord, dahil mahal natin ang Panginoon, gigising po tayo, no? Sa oras na yan na talagang magpipray po tayo. Katulad po na, we have to sacrifice yung materials natin, yung mga financial na pangangailangan sa church, nandun yung sakripisyo po natin. Ito po yung nagpapakita na mahal po natin ang Diyos. Na hindi lamang po sabihin, Lord, mahal kita, pero po hindi po natin, no, hindi po natin yung wala ho tayong ginagawa. Kaya po, ang pagmamahal sa Diyos ay kasama po dito yung suffering. Amen po ba? Kaya nga, ang sabi po dito, no, sa Matthew 5 verse 10, those who are persecuted for righteousness' sake, for theirs the kingdom of God. Kaya nga, ang sino man, no, nakakaranas ng mga suffering, nakaranas ng persecution, no, ay naroon po na talagang makita po natin dito na magkakaroon sila ng crown of righteousness. Amen po. Kaya, wag ho natin sabihin na ang Kristiyano po, no? Ang Kristiyano po, pag sumunod sa Diyos, ay laging bed of roses. Amen po ba? Pag sumunod tayo sa Panginoon, marami tayong suffering. Amen po? Marami po tayong napagdaan ng mga persecution, mga trial sa ating buhay. Kaya nga, pinapadaan tayo ng Diyos para makita natin na talaga tayo po ay nagmamahal at sumusunod sa ating Diyos na buhay. Amen po ba? Mahirap po. Bilang isang Kristiyano, katulad ko po, yung akin pong asawa, bagamat malakas siya, pero hindi na siya pwede po na talagang makalakad ng malayo,
Pero dahil nga po sa pagsunod ng Lord, naiiwan ko po siya dahil gusto ko po talagang sumunod sa ating Panginoon. So nandoon talagang isakripisyo mo, no? Isasakripisyo mo talaga ang lahat. Masunod mo lamang ang ating Panginoon. So, ang sabi po dito, ang mga tao na talagang with a godly life, no, na sumusunod sa ating Panginoon, na pinipersecute. Amen po ba? Pag ikaw ay sumusunod at 100% na talagang gusto mo talagang sumunod sa ating Panginoon, nandun talaga yung persecution maranasan po natin. Amen po ba? Kaya ang sabi po dito sa Luke 9 verse 23, no? If anyone would come after me, let him deny and follow me. Kaya po, nandun po sa ating mga buhay, mayroon pa tayo na pinagdadaanan sa panahon ngayon. Mayroon sakit, karamdaman, sa pamilya, sa ating buhay, mayroon po tayong nararanasan. Ang sabi nga po dito, take up your cross, no? Your cross every day and follow me. No, hayaan po natin na ang mga bagay na yan na maranasan po natin ay ipagkatiwala po natin sa ating Panginoon. So, once na tayo magtiwala sa ating Panginoon, no, sa ating mga suffering, alam ko po na ibibigay ng Diyos ang kapayapaan na nanggaling sa ating Panginoon. Amen po ba? Kaya nga, no, praise the Lord, no, sabi po dito ay, ang atin din po, no, ang isa rin po na pag-ibig natin sa Diyos na requires ng attitude ng ating puso sa ating Panginoon ay to promote His kingdom. Amen po. Ipopromote, pagsabi po natin ang kaharian ng Diyos. Amen po ba? Sabi po dito, to promote His kingdom is to focus on the love of Jesus, to spread the good news and unite His church. People will recognize Him through us by our love, as the God love touches them through our testimonies, encouragement, healing, and compassion. So ito po ang nais po ng ating Panginoon, no? Na talagang once na tayo po, no, sabi nga ay pagmamahal natin sa ating Panginoon, dapat i-promote natin, ipagsabi po natin ang kaharian ng Diyos. I-share natin ang salita ng ating Panginoon. Amen po ba? No, sa pamagitan po ng pagbabahagi ng salita ng ating Panginoon, yung pag-ibig ng Diyos sa atin, no, ay tunay na makita po ng mga tao na talagang mahal po sila ng ating Panginoon. So minsan nga pag minsan nga, no, makita po natin dito na sa pagsunod po natin sa ating Panginoon ay mahirap, mahirap. Pero alam nyo, pag nagawa na po natin yung pinasasabi ng Lord, yung ginagawa, yung sabi nga na talagang pinagsasabi na natin si God, no, talagang sinishare na natin ang word ng Panginoon, kanino man, sino man, na nais ng Diyos malapitan po natin, ay sabi nga po doon, napakalaking biyaya po sa atin at ito po ay malaking kagalakan sa ating mga puso. Amen po ba? 'Di ba? Ang sabi ng Panginoon, no, na once na ang isang kaluluwa na tumanggap at magbalik loob sa Lord, libo-libong anghel ay nagdiribang sa kalangitan. Amen po ba? Kaya ang pangangailangan po ng mga tao ngayon ay yun yung kaharian ng Diyos, ang makilala nila sa Kristo. Sa panahon ngayon, marami pong mga nangyayari po, no, sa ating bansa, sa ating kapaligiran, even sa mga Christian churches, mga kapatiran po natin, marami pong mga nangyayari. Ngunit po, once na i-share natin yung Word of God, no, yung testimony natin sa kanila, no, yung encouragement natin sa kanila, at once na pag-pray natin sila, nandun dumaloy ang himala kagalingan, no, ang sabi nga doon, maunawaan nila, malaman nila na ang ating Panginoong Yesus na sinasamba, buhay at makapangyarihan at nagmamahal po sa atin. Amen po ba? Kung mahal po natin ang ating Panginoon, share the Word of God. Amen po ba? Alam nyo, minsan po, nung ako po'y lumawas, isa pong testimony, dito po natin masubok kung mahal natin ang Diyos ako po ay nakasakay sa isang barko, minsan ko lang po naranasan. Nung ako po ay, kumbaga po ay nakaalis nasa kalagitnaan na po yung barko. Kasi po, ang ginagawa ko po, pag ako po ay nakaupo na po yan, nagpipray na po ko yan. Pinagpipray ko na po yung mga tao sa loob ng barko, yun po may-ari ng barko, yun ang inilalagay ng Lord sa puso ko. Pero ang sabi, ito po yung isang malaking sa akin ang sabi ng Lord sa akin, mahal mo ako? Tinanong ako ng Lord, mahal mo ako? Sabi ko, yes Lord. Sabi ng Lord,
share the word of God. Sabing ganun. Ako po ay nasa loob ng barko. So sabi ko, Lord, paano yan? Para ako po ay nahihiya. No, nahihiya pa ako. Ngayon ko lang po maranasan ito. Kaya talagang sinubok tayo ng Panginoon o sinubok ako ng Lord. Kung mahal mo ako, i-share mo ang salita ko. Alam po nyo, tumayo po ako, no? Talaga, di nga mo muna ako. Baka ako may kilala. Ako po ay tumayo. Nasa gitna po sa harap ng mga tao. Tapos malakas o ang TV. Pero alam po yun, nagkaroon po ako ng boldness, nagkaroon po ako talaga ng courage, na sabihin ko doon sa mga crew. Sabi ko, pwede ba ho pahinaan yung TV or pwede patayin na lang? Diyos, so pinahinaan nila, hindi pinatay. So okay lang po yun, kasi yung mga tao talagang nakikinig din. Tapos nag-share po ako ng Word of God. Salamat po sa Lord dahil mayroon po akong nakilala po doon, may kakilala ko po doon, na dati po ay kasama ko po sa Kapitolyo, at nakita ko po yun pala, grabe pala yung gagawin ni Lord kasi po mayroong problema sa pamilya. Parehong pamilya na dati Christian sila, pero nahulog sa tulay. Alam niyo na nahulog sa tulay. So, alam po nyo yung share na word of, salita po ng Panginoon, yung testimony ko. Alam ko talaga na-encourage sila. Dahil after nag-share ako ng Word of God, pinag-pray ko po sila. Pinatanggap ko po sila. May kami ng tawad sa ating Panginoon. At pagtapos po noon, pag nakita ko po doon na may nag-amen, may nagtango, may ngumingiti po sa akin. Pero yung iba naman, syempre, nasa cellphone, pero alam ko nakikinig po yon. Amen po. At nung ako po ay lumabas na may sumunod po sa akin at sinare na po yung kanyang problema. At alam nyo, ganun po pala ang Panginoon, no? Pag mahal natin, pag sinabi ng Lord, mahal mo ako anak, sumunod ka sa akin, sabihin mo anuman. Kaya kung anuman ang naririnig natin sa Lord, sabihin po natin, wag po tayo matakot. Amen po ba? Dahil lang po natin kasama po natin ang Panginoon. Siya po ang nag-utos sa atin, Siya po ang nagbibigay ng kapangyarihan po sa atin para tayo po ay maghahayag ng salita ng ating Panginoon. Amen po ba? So, praise the Lord, So, ipromote po natin ang kaharian ng Lord. Kaya nung time po na nandun po ako sa Kapitolyo, hindi po ako nahihiya na i-share ang salita ng Panginoon dahil ito po ang kaligtasan nila. At pagmahal natin ng Panginoon, mataas man ang katungkulan ng ating sinisiran, ano man ang kanilang estado sa buhay, once na nandun, mahal mo ang Lord, gagawin mo talaga. Amen? Susundin mo talaga ang Panginoon. Hallelujah. So, praise the Lord. So, ang sabi po dito, once ang love natin sa Lord, it requires the attitude of our heart is to live for His honor and righteous standard on earth. Alam niyo, ito lagi sinasabi ng Lord sa akin, na ang sabi po dito ay, mamuhay po tayo, mamuhay po tayo na talagang ayon sa kalooban ng ating Panginoon. Amen po. Kumbaga, yung buhay po natin ito ay para lang sa Lord. Pag mahal natin si Lord, talaga po natin ang buhay natin sa Lord. Kasi po, ang Diyos po natin ay talagang dapat po natin na ialay ang buhay natin. Sabi po doon sa Roma, di ba? Roma 12 verse 1 and 2, kumbaga ay i-offer natin ang ating buhay as a living sacrifice, holy and acceptable before their sight. At sabi pa ng Panginoon sa verse 2, huwag tayo makiayon sa takbo ng mundong ito. Lagi po isinasabi ng Lord sa akin kasi po pag minsan mga Kristiyano na tayo, pero yung ginagawa pa ho natin ay hindi pa ayon sa kalooban ni Lord, nasa worldly pa ho. Kaya po hindi natin pwede, hindi po tayo dapat mag-serve sa dalawang two master. Amen po ba? Kay God or Mammon. Kaya sa Diyos lang po tayo. Dahil sabi nga, God is a jealous God. Kaya doon po natin i-focus. Kaya dapat mamuhay tayo sa standard talaga ng ating Panginoon dito sa mundong ito. Kaya sabi po dito na dahil ang sabi ng Lord sa Biblia sa 1 Corinthians 6 verse 9, do you know that the wicked will not inherit the kingdom of God? Do not be deceived, neither the sexuality immoral, nor adulterers, nor male prostitute, nor homosexual offenders. Amen po. Kaya po, sabi nga dito, ang mga makasalanan ay walang
hindi mag-i-inherit. Kumbaga po ay wala siyang kabahagi sa kaharian ng ating Panginoon. Kaya malungkot yun sa Lord na dapat po na ang Diyos po natin na nagmamahal sa atin, ang buhay natin ay para lang sa Kanya. Amen po ba? Kaya dapat po magmamadali po tayo. Magmamadali po tayo na ibahagi po talaga ang salita ng Diyos. Dahil po, kung hindi nga ho paeksiin ng Diyos, marami po talaga mahulog sa kasalanan ng mga anak ng Lord. Kaya ang gusto ng Panginoon na lagi po tayo magkaroon ng intimacy sa Kanya. No, magkaroon lagi tayo ng devotion sa ating Panginoon, no? Kaya ang sabi po dito, no, na ang ating buhay, no, ang sabi dito, ang buhay po natin ay napakahalaga sa ating Panginoon. Sa 1 Corinthians 6 verse 30, you are both at a price. Therefore, honor God with your body. No, i-honor po natin. Kaya kasama pagmahal natin si Lord. No, dapat i-honor natin ang ating Diyos sa pamagitan ng ating buhay. Amen? Sabi po dito sa 1 Corinthians 10 verse 31, so whether you eat or drink or whatever you do, do it for the glory of God. Amen po ba? Kaya anuman ang gagawin natin, kumain man tayo, uminom man tayo, anuman ginagawa natin, gawin natin ito for the glory of God. So praise God. No, dapat po dapat hindi po natin mabigyan ng kapighatian ang banal na espiritu ng ating Panginoon. No, sabi dito sa Efeso 4 verse 3, and do not grieve the Holy Spirit of God, with whom you were sealed for the day of redemption. So, nandun kailangan po natin ito dahil once na tayo nagkamali, nagkulang, no, sa ating Panginoon, umaalis ang banal na espiritu, nagigrieve po siya, no, na namimighati ang banal na espiritu ng Diyos. Kaya ang kailangan po natin ay we have to imitate our God. So, sa Efeso 5 verse 1 and 2, be imitators of God. Amen po ba? Therefore, as dearly loved children, and live a life of love, just as Christ loved us and gave Himself of love for us as a fragrant offering and sacrifice to God. Amen po. Maging imitators tayo ni God. Ma-imitate po natin yung character, yung kabanalan, no, ng ating Panginoon, kung ano ang Diyos, kung ano ang ating Panginoon, dapat po magawa po natin. Papaano? Lagi po tayo manalangin, lagi po tayo magpakumbaba sa Lord, lagi po tayo magrepent ng ating mga kasalanan. Dahil kung wala ang Diyos, wala po tayo magagawa. Amen po ba? So, sabi dito, love for God includes our personal attachment. Amen po ba? Loyalty to Him, no? Katulad po ng husband and wife, dapat po mayroon po talagang personal attachment. Lagi po tayo may intimacy. Lagi po tayo mayroong may devotion tayo kay Lord. Laging gusto ng Lord na makipag-usap sa atin. Katulad po yun ng husband and wife na laging gusto makipag-usap sa bawat isa. Amen po ba? Yung magandang relation po nila. Kaya alam nyo, mahirap pala po, no? Pag ang asawang babae at lalaki, wala ng komunikasyon, no? Naging lukewarm na ang kanilang relationship. No, hindi na po maganda yun. Amen po ba? Ganon din sa ating Panginoon. Kaya ang gusto ng Lord, mayroon tayo laging personal attachment sa Kanya. Amen po ba? We have to spend with God. Amen? We have to talk with God. No, we have to meditate the Word of God. Ang Word of God, ito yung love letter ng Panginoon sa atin. Sinasabi niya doon kung gaano tayo kamahal ng Lord. Amen po ba? Doon niya sinasabi, no, na precious tayo sa harapan niya. No, sinasabi niya doon, anak, huwag kang matakot, huwag kang mangamba. Ako'y nasa sa iyo, hindi kita iwan, hindi pababayaan man. Amen po ba? Kaya lagi po natin basahin ang love letter ng ating Panginoon, walang iba kundi ang salita ng Diyos. Amen po ba? So always sing praises to God, no? Worship Him. Kaya ibabalik ko tayo lagi doon sa 5 steps to Christian growth. Kahit na marami na po tayong napagdaanan, narinig na magagandang makaturuan, kung hindi natin ito ikapamuhay, wala din, useless din po. Amen po ba? Babalik at babalik po tayo sa wala. Kaya ang kailangan po natin ay we have to magkaroon po tayo talaga ng prayer, no, worship, Word of God, fellowship. Ano yun ang gusto ni God, no? So, ang sabi dito, always sing praises to God. Lagi po natin awitan ang Lord. Amen po ba? Alam nyo, no, napakasarap awitan ang Lord.
masarap na talagang lalambingin ang Panginoon sa pamagitan ng pagpupuri at pagsamba sa ating Panginoon. So alam nyo, sabi nga, worship the Lord your God. Amen po ba? And He will bless your bread and water. Amen po. Kaya kailangan po natin we have to spend with God. Amen po ba? Ito'y kalakip, no? Ng pag-ibig natin sa Diyos. So, awitan natin siya, pakiusapin natin siya, no? Basahin po natin ang love letter niya. Amen po ba? At magkaroon tayo dapat ng pananampalataya sa atin. Makakilos si God. No, sabihin natin, mahal natin ng Lord, pero wala pa tayong pananampalataya sa Kanya. Kaya dapat, ang bawat mga tao, mga anak ng Diyos, dapat hindi lamang po yung masabi love natin si God, kundi mayroong pananampalataya po tayo. Amen po ba? Yung pananampalataya na katulad ng, dito sabi dito ay, father and son relationship. Amen? So, yun ang gusto ni God, na magkaroon tayo ng magandang relationship, yung presence ni God, na alam po natin na anumang problema natin, nandyan lang siya, kinikare po niya tayo. Amen po ba? No? Talagang kailangan po natin talaga na ang Ama po natin ay talagang once na spend po tayong quality time natin, no? Na-encourage po tayo, no? Nandun yung support ni God sa atin, nandun na nagiging malakas po tayo sa panahon ng mga pagsubok kasi po kasama natin ang Lord. Kaya may faith po tayo. Dapat may faith po tayo na Ama natin siya, tayo po'y mga anak. Pag Ama, no? Anumang hilingin natin kay God, hilingin natin sa ating Ama, ibibigay niya sa atin. Amen? According to His perfect will. So, praise the Lord. Dapat, sabi nga po dito ay, maging faithful tayo sa ating commitment sa Kanya. Alam mo, natutuwa po ako dahil nung time na yan, nung last day pa po, mga 4 days ago, ay nung after ako nagpray po kami ng mga intercessor na from Cavite, Parañaque, may kasama din po tayo na taga Pangasinan. After 3 o'clock po, tapos na po kami, no? At ako po ay nag-search pa rin kung ano pwedeng idagdag pa nila sa bansang Israel. Bigla na lang po na nangusap ang Lord sa akin. Dahil ang commitment po natin talaga sa prayer. Amen po ba? Wag na wag ho natin kalimutan ang talagang ang pananalangin ay mahalaga po bilang Kristiyano. Kahit to tayo mga pastor, kahit tayo mga leaders na, dapat ho ang may prayer pa rin po tayo every day. So, noong time na yon, nangusap agad ang Lord sa akin. No, nangusap siya. Ang lakas po ng impact po sa puso ko. Talagang grabe po, nag-umapaw yung apoy. No? Yung apoy talaga ng pagmamahal ni God, yung pangungusap niya. Alam niyo ang sinabi ng Lord sa akin. Naghanap ako ng church na gusto kong ibuhos ang apoy ng pananalangin. No, ang pananalangin. So, itinutukoy po niya dito po sa Calapan. Tapos, nag-iintay ako kay Lord kung ano. Hindi po niya sinabi tao pero church ang inano. At alam mo, ang aking napili na lalagyan ko na magiging, lalagyan ko ng apoy sa pananalangin, walang iba kundi ang JBLO, ang Jesus Be Lifted Up Church. Grabe po, gusto ko umiyak. Ako po'y naiyak na talaga po. Lumuluha po ako sa kagalakan na Lord, we are not worthy, ngunit pinili mo kami, Panginoon, bilang warrior intercessor mo po, Panginoon, dito sa, ang JBLO po ang napili mo. At doon ko po nakita na after that, inibigay na po ng Lord ang mga tao na makasama ko sa prayer. Tumawag po ako kasi mayroon na po tayong mga leader, no? May mga intercessor na po tayo sa iba't ibang mga churches, sa mga satellite po natin. Agad ako po, nag-message po ako, nag-ano po sila, ang pastor, inano ko, yung message ko sila, kako tayo at pinawag ng ating Panginoon, sumunod po tayo. Ang Lord ay nangangailangan ng watchman sa panahon ngayon, bilang bantay, watchman, intercessor bilang warrior niya, dito, at ang JBLO ang pinili niya. At doon po, nakita ko po, almost ang mga pangalan po, doon ang mga warrior intercessor na ibinigay ng Lord is 53. 53 po na mga tao ibinigay niya sa akin. Kasama na po yung sa Cavite, Pangasinan po. At nag-react agad po sila, praise God, Pastora, salamat, kasama kami sa pinili ng Panginoon. So,
Tapos tama-tama naman po na talagang darating pala ho dito si Bishop. So inilagay ng Lord sa akin na i-commission sila, talaga ang kanilang buhay, para magiging intercessor, mga prayer warrior. Kasi po, pag tawagin mo lang, sino ang mag-commit sa prayer? Wala. Pero pag inisa-isa ng Lord, bahala sila kung susundin nila ito o gagawin. Wala na akong pananagutan. Sabi ko, Lord, susundin kita. Panginoon, praise the Lord. Alam po nyo, nang nagtawag po tayo ng meeting, urgent meeting po, tinawag ko ang mga intercessor. Halos 20 po kami nandito po. Tapos mayroon nagkaroon pa ng online pa po sila. Nakisama pa rin po yung sa Cavite natin, sa Pangasinan, mapastora natin. Sumama pa po at nakita po naranasan po yung anong ibinaba ng Lord. Tapos po, nagpray po kami. So alam nyo, nakita ko po dito na once na ikaw talaga'y committed, gusto ng Lord na kung mahal natin ang Lord, magiging committed po talaga tayo sa pinagagawa ng ating Panginoon. Amen po ba? Sa prayer ka man, magpastoring ka man, sa evangelism man, o di kaya sa mission man, go! Basta mahalaga, narinig mo ang boses ng Panginoon. Naririnig mo yung panawagan ng Diyos sa buhay mo. Dahil ang sabi dito, dapat yun pong ating commitment sa ating Panginoon. Magiging faithful po tayo. Amen po ba? Dahil faithful ang Diyos sa atin Amen po ba? Sabi di wholeheartedness, a complete heart to God, for God. Sa 2 Chronicles 15 verse 17, entrusting our lives to God, consecrating our lives to God. Sabi dito, setting ourselves apart to be used for His purpose. Kaya po, pinili ka ng Lord, dahil may purpose si God para magamit ka sa ministeryo at ikalalawak po ng gawain ng ating Panginoon. Kaya tayo bawat isa po sa atin, mahal ng Diyos. Pero papaano po tayo umakto o papaano po natin ibalik ang pagmamahal natin sa Diyos. Yun lamang pong hiningi ng Panginoon Amen po ba? Yung personal attachment po natin, yung pananampalataya po natin, ibalik po natin yung devotion po natin sa Lord, lagi natin kausapin siya, awitan natin siya, and then magkaroon tayo ng commitment sa Kanya. Amen po ba? Alam nyo, pag mahal na mahal mo ang Diyos, higit na mamahalin ka ng Lord. Marami po ako na pagsubok na pinagdadaanan. For almost 30 years na po ako as Christian. Marami pong pagsubok sa family, sa asawa, sa health ko po. Pero salamat po sa Lord. Dahil nga tapat ang Diyos, once na tayo minahal ng Lord, anumang bagay na hilingin po natin sa ating Panginoon, tunay na ibibigay niya. Amen po ba? Salamat sa Lord. Sa pagsunod ko, nakatapos ang mga anak ko. Nagkakaroon sila ng magandang buhay sa abroad, trabaho sa abroad. At purihin ang Panginoon dahil sa favor ni God, sa pagsunod ko, sa commitment ko sa Kanya. Nakarating na po ako ng Singapore. Yung mga bagay na hingi ko sa Lord, ay talagang ibinigay ng ating Panginoon. Amen po ba? So, pag minahal natin si God, everything is fine. Everything is okay. May problema man, tingnan mo kabi-kabila, no. Mayroong peace po tayo. Amen? Peace that passeth all understanding. Just trust in the Lord. Have faith in God. Sabi nga, be still, for I am your God. I will not leave you nor forsake you. Amen po ba? Kaya purihin po ang ating Panginoon sa oras na ito. Tayo po'y manalangin at humingi ng tulong sa ating Diyos na buhay. Tayo po'y manalangin. Oh God, maraming salamat po aming Ama sa oras na ito. Salamat po Ama sa isang maikli na mensahe mo po, Panginoon, na ibinahagi ko, Panginoon, na iyong lingkod. Salamat po, sinamahan mo kami. Alam ko po, Ama, na patuloy ka mangungusap sa iyong mga anak, na kung nasaan, Lord, ang pag-ibig mo ay tunay na hindi nagbabago sa aming mga buhay. Tunay nga, salamat po dahil patuloy mo kaming tinuturuan na kami patuloy naman ang palataya, magkaroon, O Diyos, ng commitment, Panginoon, na ito po, O God, ay nagpapakita na mahal ka po namin, O Diyos. Salamat po, hindi lamang po namin marinig, hindi lamang narinig namin ang lahat ng mga katuruan na ito, kundi maikapamuhay po namin dahil mahal na mahal ka namin po, Panginoon. Salamat, siluhan mo na yung banal na dugo, ang amin po, Panginoon, O God, mga salita na narinig po at pagpalain mo, Ama, ang lahat nakakarinig ng mga mensahe mong ito, anuman, Lord, ang pinagdadaanan nila,
still Lord, masabi po nila na mamahalin ka pa rin at sundin pa rin ang kalooban mo. May sakit, may karamdaman, Lord, I pray in Jesus' name, continue to touch their body, Lord, in Jesus' name. I rebuke all the works and plans of the enemy over their body right now, in Jesus' name. In the name of Jesus, sa lahat ng sakit, karamdaman na taglay ng mga tao nakakarinig ng salita ng Diyos sa oras na ito, nasa prayer room right now, nasa programa ng Tinig ng Pag-asa right now, in Jesus' name, kinakansela ko lahat ng sakit, karamdaman, problema, kabigatan, kabiguan, yes, financial bankruptcy, yes, lahat-lahat ng gawa ng kaaway hindi magtatagumpay sa pangalan ni Jesus. And Lord, nagdideklara po ako, the open heaven, Lord, the supernatural blessing, supernatural favor, oh God, miracle after miracle, breakthrough, Lord, repentance, Lord, and I declare the seven spirit magmanifest sa kanilang mga buhay. The Spirit of the Lord, the Spirit of wisdom, knowledge, understanding, the Spirit of counsel and might, even the Spirit of fear of the Lord, and even, Lord, I declare, oh God, the fruit of the Holy Spirit magmanifest, Lord, sa buhay ng iyong mga anak. Lord, maraming salamat, Lord. I declare the jubilee blessing, Lord, restoration, reconciliation, revival, oh God, rest even po, Panginoon. Hallelujah, Lord, repentance, Lord God, in Jesus' name. Pagpalain mo ang bawat isa, even, Lord, ang mahal nila sa buhay, Panginoong Yesus. We thank you, we bless you, Lord, and even po, pagpalain mo rin, Ama, ang programang ito ng Tinig ng Pag-asa. Tuloy-tuloy ito, Lord, at lahat ng mga tao makarinig ay tunay na mapagpala, Lord God, in Jesus' name. We thank you, we bless you, Lord God, in Jesus' name this we pray. Amen and amen. Purihin pong Panginoon. God bless us all. Hallelujah, hallelujah. Paglilingkuran kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin, anuman ang